guys, this is Amir Khan, two-time world boxing champion. I'm here with Greg. Make sure you subscribe on his page, Greg Balloons. Alright bro? Yeah, thank you bro. Gagawa na naman tayo ng rainbow arts guys. So yun ang naumpisahan natin. Dadagdagan pa natin ng mga tawag niyan, mga lalaki
para magiging bulky siya tingnan. So ayan, keep on watching. Like, comment na rin kayo kung anong gusto nyo. Share. Tapos comment kayo kung anong gusto nyo content para next time nagagawa si Sir ulit ng content. Meron siyang bago para sa inyo. Alam ba yan? Wala, hindi naka-live yan, record yan. Hindi tayo sanay sa live eh. Kaya ano na, recording. Sayaman mo nga kaya po. Tawag pa na ng mga ano na, 1,000 ano. Sayaman yan ng one. Yung video ni, yung video niya, pagka-star. Hindi mo alam? Oo, sino star? Ha? Star. Parang Twitter na, mga gano'n. Ang isang star. Ano yung masipag guys? Oo. Hindi, tama. Makabalik yun. Makabalik yun. Kasi minsan yung ano to, yun. Sabi ko nga, napakasilid yun. Napakasilid sa sabi ko. Tapos na ating balloon decoration, rainbow colors. As usual pa rin ang ating decoration, laging paulit-ulit na lang, no? Ayan, kasama ko si Mar Magician.